Magandang tanghali Pilipinas. Broadcasting for the last time from the Philippine General Hospital. Ito po ang ating Presidential News Briefing. Magandang balita po, no? Binuksan kahapon ang isang temporary treatment and monitoring facility sa Zambales. Ito ang Manila Times College of Subic, TTMF, na may 330 bed capacity. Makikita ninyo ang mga larawan, naka-flash sa iyong screen. Isa itong magandang halimbawa ng kolaborasyon ng publiko at pribadong sektor. Patunay ito na kapag tayo nagkakaisa, mas marami tayong magagawa. Umpisa lang po ito dahil ang plano ng pamahalaan ay magkaroon tayo ng isang mega treatment monitoring facility para sa buong North Luzon at NCR+. As of April 11, 2021, ayon sa DPWH, meron na tayong 78 TTMF NCR na may total bed capacity na 6,985. 66.17% dito ang occupancy rate or 4,622 beds. Ayon pa rin po sa DPWH, ang overall target natin ay nasa 26,259 bed facilities. Ayon po ay isa sa naging tugon ng pamahalaan. Pagdating naman po sa testing, pangatlo ang Pilipinas pagkatapos ng India and China in terms of tests per million population. Samantalang in terms of total tests conducted, pangalawa ang pagkatapos ng Indonesia among ASEAN countries. Sa tracing, pinalakas po natin at in-improve natin ang ating contact tracing system sa paggamit ng automatic contact tracing through the smart messaging system at may karagdagan tayong 27,672 contact tracers sa NCR plus bubble. Makakasama natin po maya-maya lang si DILG USEC Bernardo Florese para pag-usapan itong mga contact tracers na ito. Sa treatment, sinet up natin ang One Hospital Command Center para mas mapabuti na masilbihan ang mga pasyente na nangangailangan ng mga ospital. Kaugnay nito, makikita sa inyong screen ang numero ng COVID-19 hotline numbers sa iba't ibang lungsod sa NCR. Madadagdagan din ang dedicated beds para sa COVID-19 pagkatapos ipag-utos si Presidente sa Philippine Health Insurance Corporation na isettle nito ang kanilang obligasyon sa mga ospital. Dagdag po rito ang mga 136 healthcare workers mula sa Visayas at Mindanao na na-deploy na po ngayon sa Metro Manila. Pumunta naman po tayo sa usaping bakuna. Nasa 1,255,760 na po ang doses na na-administer as of April 13, 2021. Sa bilang na ito, 1,093,651 ang na-administer ng first dose. Nasa 162,065 naman po na bigyan ng second dose. Nagsimula ng ating pagbabakuna noong March 1, ngunit pangatlo na po ang Pilipinas sa ASEAN pagdating sa vaccination rollout. COVID-19 update naman po tayo. Ito pong ranking ng Philippines sa mundo according sa Johns Hopkins. Number 27 po ang Pilipinas pagdating sa total number of cases. Number 19 po tayo pagdating sa active cases. Number 133 po tayo pagdating sa cases per 1 million population. At number 91 po tayo pagdating sa case fatality rate na 1.7%. Meron tayong mga 8,122 na mga naging bagong kaso ayon sa April 14, 2021 datos ng DOH. Sa mga aktibong mga kaso, 98 ay mild at asymptomatic. Nasa 0.4% ang critical at 0.5% ang severe. Nasa 704,386 ang kabuuan bilang ng mga gumagaling. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 15,447 na po ang binuwi ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Nasa 1.73% ang ating fatality rate. Sa iba pa pong mga bagay, tuloy-tuloy ang programa at serbisyo ng pamahalaan sa mamamayan. Binuksan na kahapon po ng Department of Transportation at Philippine Ports Authority ang bagong passenger terminal building ng Tagbilaran Port sa Bohol. Ito ang ilan sa mga larawan. Kung inyong matatandaan, nasira ito dahil sa malakas na lindol noong 2013. Una itong isinaayos noong 2018. Dahil sa bagong building na ito, ang total passenger capacity ng Pantalan ay nadoble mula higit 400 hanggang 1,100. Dito po nagtatapos ang ating press briefing. Kasama po natin ang tatlong panauhin. Unahin po natin si DILG USEC Bernardo Florese, pero kasama rin po natin ngayon si MTF Consultant Dr. Ted Herbosa and FDA Director General Enrique Domingo. Unahin po muna natin si USEC Florese. USEC Florese, ano na po yung latest balita sa karagdagang mga contact tracers na
inimpleo po natin sa pamamagitan po ng DOLE Tupad. The floor is yours, Yusek Florese. Thank you very much, Yusek. Thank you very much, Sus Poksari, and of course our ating panahon ngayon si Doc Eric, si Doc Ted, and of course Yusek Roque. Sa ating po mga nanonood, magandang hapon po sa inyong lahat. Yung sinasabi po ni Spokesari na meron tayong karagdagang contact tracers. Dito po tayo nakatutok sa NCR kasi ito po yung ating area of interest. Ang kautusan po sa atin ng IITF ay paigtingin lalo ang contact tracing. Bagamat mataas ang efficiency ng ating contact tracers, ay hindi po natin alam kung sila ba ay nakakapag-contact trace within 24 hours. Siguro yung iba within 48 hours, within 72 hours. Pero ang kautusan po ngayon ng IITF ay dapat within 24 hours ma-trace yung confirmed case and then yung close contacts. Ngayon po sa NCR, which is our area of interest, meron po tayong kasalukuyang 10,097 na contact tracers. Kung susundin po natin yung ideal ratio na 1:800, ay kailangan po natin ng 17,000 contact tracers. Ngayon po, since kulang tayo ng 7,000, ay nagbigay si DOLE sa pamagitan ni Secretary Bello ng 4,754. Ito ay madadagdag sa ating 10,000 contact tracers sa NCR. At ito po ay dinistribute natin sa iba't ibang lugar sa siyudad ng Manila at yung municipality ng Pateros. Ito po ay nakabase sa population at yung kanilang numero ng existing contact tracers. So dito po, nakikita natin sa Caloocan, binigyan natin ng 585, sa Las Piñas 217, sa Makati 215, sa Malabon 135, sa Mandaluyong 143, sa Manila 657, at sa Marikina ay 166, sa Muntinlupa 186, sa Navotas 92, sa Parañaque 246, sa Pasay 154, sa Pasig 279, sa Quezon City 1,084, San Juan 45, Taguig 297, Valenzuela 229, at sa Pateros po 24, at marami-rami na rin naman po ang kanilang mga contact tracers. So a total of 4,754 po ang i-hire natin through DOLE dun sa kanilang tupad or tulong pangkabuhayan para sa ating mga displaced workers. So paano po ito, paano sila mag-a-apply? Meron po tayong mga requirements at mga qualifications. Binaba na po natin ang qualification dati college graduate or at least man lang second year sa college. Pero ito po binabaan na natin dito na high school graduate na kasi ang target beneficiaries natin dito ay yung mga nasa informal sector workers na nasa Manila. But of course, we prefer yung with relevant experience, yung marunong man lang mag-interview, ikaw ay naging ahente na, halimbawa. So mga ganun natitignan natin. At ano naman po yung mga yung mga requirements? Unang-una, yung letter of application or yung letter of intent. And then yung kanilang PDS, of course, kasama doon. And then yung barangay certification na nakasaad na kayo ay taga doon sa lugar. Kung halimbawa gusto nyo mag-serbisyo sa Manila, ay dapat taga Manila kayo. Kung taga Quezon City kayo, doon kayo mag-apply as contact tracer. At of course, meron po tayong required na medical certificate. Napakasimple lamang po ng ating requirements. At simula po bukas, open na yung ating hiring at ito ay magtatapos hanggang April 22. After April 22, sila po ay i-vet and then through our team or committee na binuo galing sa DOLE, galing sa DILG at galing sa MMDA, ay sila po ay papatawag kung na-final na yung listahan. At after that, pag napili sila, ay iti-train natin sila through our NCR DILG, and then by May 1, pwede na po silang magtrabaho, mag-umpisa ng trabaho.
So yun po ang ating ang hiring sa ating tupad. At ito po yung link, no? Pag ito po ay clinic nila, lalabas po dito yung mga numero kung saan dapat sila mag-apply. So nakalagay po dito, pag binuksan natin ito, ay lalabas yung mga numero. Ito po lahat ng mga LGUs, sila dapat ay mag-apply doon sa PESO o sa Public Employment Service Office. So andyan po yung mga numero ng lahat ng siyudad sa Manila at yung Municipality of Pateros. So dyan lamang po sila mag-apply. Bagamat pwede rin sila mag-apply sa DILG pero i-endorse din po natin sa LGU. So yan po ang pamamaraan ng ating hiring. Ngayon po gusto ko rin introduce yung Stay Safe kasi po yung ating pag-hire ng contact tracers ay manual po yan. Yun ang tinatawag natin na manual contact tracing. Pero po ito ay meron din tayong tinatawag na digital contact tracing. At ito po ini-introduce natin yung Stay Safe na dinevelop po ng Multisys pero ito po ay dinonate na sa gobyerno at ito po ay pinamamahalaan na ngayon ng DILG. Kaya po by next month, i-roll out na natin ito sa buong Pilipinas. Inumpisahan muna natin po sa mga kawani ng gobyerno at kami po dito sa DILG ay sinubukan na namin yung mag-register sa Stay Safe. Yung PNP rin po ay nag-roll out na rin sila kahapon. Napakasimple lamang po mag-register dito. Ita-type mo lang yung numero mo, yung telephone number, at yung pangalan mo, edad, tsaka gender. 4 lang po ang requirements and then yung health status. Ano po ang nararamdaman ninyo, kung ano yung sintomas, may kayo ba may sipon, o may lagnat, may ubo, ano pa po yung mga other symptoms na nararamdaman ninyo. Yun lamang po and then kailangan lang i-update nyo yung health status. Ang kahalagahan lang naman nito ay upang kayo ay maabisuhan. Kung halimbawa meron kayong nakatabi, pag pumasok kayo sa restaurant, ay pag in-scan yung QR code nyo, once nakaregister na kayo dito, ay kayo ay maabisuhan. For example, meron kayong nakasabay na confirmed case. Kasi ito pong Stay Safe ay nakalink sa CDRS, yung COVID-19 Data Repository System na nasa DOH po. At doon nakalagay lahat ng nagiging confirmed cases at sino yung may symptoms, sino yung asymptomatic. Lahat po ng data na nandun. So ibabangga po ito sa Stay Safe kaya pag pumasok kayo sa isang restaurant for example, at meron nag-positive doon, kayo po ay maaabisuhan through sa inyong cellphone. Ngayon po, ang tanong ninyo ay kung wala kayong cellphone. Pwede po yon yung QR code, ipiprint nyo lang and then ibibigay nyo, yun ay ipipresent nyo sa gwardiya at yung gwardiya na antitingin doon sa kanilang computer o sa kanyang cellphone upang makita kung ano yung status mo at maabisuhan ka na rin kung ano yung dapat mong gawin dahil ikaw, for example, ay nakahalo dito sa isang positive. So yan po ang ginagawa natin ngayon para to complement our manual contact tracing. Meron tayong digital contact tracing. So next time po, ipapakiusap ko kayo sa Spokesari na i-explain ito yung technical side of this through our IT people na nasa DICT at sa DILG. Yan lamang po, Spokesari. Maraming salamat po and good afternoon. Maraming salamat, Yusek Florese. Siguro po sa susunod na press briefing, i-illustrate natin kung paano talaga gumagana yung Stay Safe, no, nang makita ng taong bayan. Now, we have also Dr. Teddy Herbosa, who is a consultant of our National Task Force on COVID-19. Sir, dalawa ng grupong nagsalita na tila kulang daw ang ating response, no? Ano pong masasabi natin dito? Dr. Teddy Herbosa, the floor is yours. Wala kang audio, Dr. Herbosa. Nag-unmute na. Thank you very much, Spokes Harry, Yusek Bernie, Yusek Eric, Yusek Roque, sa lahat ng mga tagapanood. Magandang hapon po at magandang tanghali sa inyo. Alam niyo po, ako ay isang trauma surgeon at
nagdalubhasa po ako sa isang very unique specialization. Ang tawag ay disaster medicine. 12 taon po akong namuno diyan sa emergency department ng Philippine General Hospital. Pinakamalaking emergency department po sa Pilipinas yan. At nakagawa tayo ng programang tinatawag na emergency medicine. At lahat po ng aking mga graduate sa specialistang yan ay ngayon, mula noong 1999, ngayon po ay tumutulong sila sa mga malalaking emergency department ng mga ospital dito sa NCR, sa Cebu, sa Bacolod, sa Tacloban at sa Davao. Naging bahagi din po ako ng pamahalaan at naging akong Undersecretary of Health ng 5 taon at alam ko rin po ang pamamahala ng mga ospital na pampubliko at ang kakayahan ng ating disaster program ng Health Emergency Management Bureau ng Department of Health at iba pang kawani ng ating pamahalaan. Ako rin po ay nirekomenda lang dito sa National Task Force ng ibang doktor na alam ang aking specialization sa trauma, emergency medicine at disaster medicine kay Secretary Carlito Galvez nung nakaraang taon. Hindi ko po kilala si Secretary Galvez at nakilala ko lang siya nitong pandemya at kusang loob naman po akong nag-volunteer at tumulong sa pamahalaan kagaya ng maraming dalubhasa at kasama ko na nagmula sa University of the Philippines at Philippine General Hospital. Alam niyo po, sa panahon ng isang krisis o pandemya, nagkakaroon po talaga ng paunang chaos o kaguluhan bago makasaayos o masaayos ang pagpapadaloy na to. In fact, ang turo ko sa mga batang doktor po, ito ay ang tawag dito ay yung sinasabing organized chaos. Nakikita po natin to pag ikaw ay pumunta sa isang emergency room, nakakita ka ng resuscitation, parang ang gulo, di ba? Pero actually organized at alam ng bawat isa doon sa resuscitation team kung ano ang kanilang gagawin. Marami ang bumabatikos, ngunit kulang ang kaalaman tungkol sa totoong mga pangyayari na nagaganap at nagagawa ng ating pamahalaan. Ang krisis ay isang na kagaya nitong pandemic na nangyayari ay dahil mas marami ang needs o pangangailangan kaysa sa resources or kagamitan. Mas marami po ang may sakit kaysa sa hospital beds. Mas marami ang may sakit kaysa sa gamot. Bilang isang disaster manager, nagpaplano po ang tinatawag dyan, yung contingency planning, para ma-prioritize at ma-distribute ang mga resources sa mas nakakarami at makikinabang at mas kaunti ang mamamatay at masasalba natin ang mas marami. Ginawa po natin to sa ating pag-prioritize sa bakuna. Malinaw yung mga A1 to A3, A6 prioritization na ating nadinig sa pagbigay ng mga bakuna. Isang mahalagang bagay ay ang kooperasyon ng pamahalaan at ng pribadong sektor. Kasama po namin sa National Task Force ang T3 o yung tinatawag na Philippine Disaster Resilience Foundation at kasama dito yung mga malalaking korporasyon at mga matataas na businessmen. Kasama din po namin sa National Task Force ang HPAC o yung Health Professionals Alliance Against COVID-19 at yung Philippine Medical Association at lahat ng espesyalidad nito kagaya nung sa akin yung Philippine College of Emergency Medicine at iba-iba pang espesyalistang doktor na tumutulong sa ating pamahalaan. At merong ding mga doktor na galing sa UP na mathematics ang field ay nakikisali na rin at maraming ambag na mga pwedeng solusyon at koordinasyon ng ating mga ospital at mga direktor at tugon para sa pangangailangan ng ating National Task Force Against COVID-19. Marami din naman ang kritiko na wala namang magandang solusyon na naipuput forward. Alam natin kasi nakikinig din naman kami sa mga solusyon. Kung may concern, ang may importante ay ating maitama at lalong sa madaling panahon. Madami din namang ideya na ibinibigay pero kailangan din po sana ay magawa natin na posible ito at tuluyan ang pagbigay nito during the operations. May mga LGU din tayo na tumutulong sa pagpuna ng ating mga ginagawa sa ating local responses dati sa rekomendasyon ng mga eksperto. At pag nag-surge ang desisyon ng ECQ, nakakapagbigay din tayo ng ayuda, both the national and the local governments. Lahat ng mga desisyon na yan ng ating mga response sa COVID-19 ay kailangan gabayan ng maraming eksperto at sayantipiko. Lalo na ang
ang kalaban natin ay isang bagong sakit na hindi natin nakikita. So continuing ang involvement po nito at kailangan ng ating pagsisikap at pag-aralan ng ating mga behavior dito. Nais ko pong ipaalam sa inyo ang karamihan ng mga solusyon na nagawa na ng pamahalaan sa COVID-19 response. Nakita nyo kanina, sinabi ni Spokesary ang marami dito. Pero unang-una, yung pagtaas ng kaso, ang increase ng kaso, ang sabi ng ating WHO, yung Representative Dr. Rabi Abansinge, ay hindi lang po nangyayari sa Pilipinas. Ang COVID-19 spike, ang government at ang private sector partners, ang mga volunteers ay marami na pong nagawa. Sa testing, nadinig nyo kanina, nasa ano na tayo, 52,000 at umabot pa tayo ng 63,000 tests sa isang araw. On tracing, nadinig nyo si Yusek Bernie na pinaliwanag yung pag-recruit ng maraming contact tracer at gagamitin pa ng digital contact tracing app. Sa isolation, nakita nyo yung mga litrato ng additional beds. As of now, 1,700 beds na ang nadagdag sa NCR Plus. Meron pa tayong modular hospital dyan sa Quezon Institute at kahapon lang yung 300-bed TTMF dyan sa Manila Times sa Subic. Sa treatment, andyan yung bagong setup, yung tinatawag na One COVID-19 Referral System. Pinakita po ni Spokesary yung mga telephone number. Pinagsama po ang lahat ng Emergency Operation Center ng bawat LGU ng NCR kasama nung One Hospital Command para hindi na laging busy at matulungan ng ating mga mamamayan sa paghanap ng kama sa kanilang mga kamag-anak na na-ospital. Nagbayad rin ang PhilHealth sa mga ospital para makatulong sa pagbukas ng mas marami pang kapasidad sa COVID-19 sa iba't ibang ospital. Sa pagbabakuna naman po, lumampas na tayo sa 1.2 million doses na naibigay at nakita niyo naman yung presentation ni Spokes, napakataas na natin dito sa ASEAN at sa ibang bansa. Marami pang kailangan gawin, totoo po yun, at lahat ng sektor ay kailangan mag-unite at tumulong sa ating pamahalaan para mahinto na natin itong dreadful na pandemic na ito. Alam ko, lahat tayo may takot, may kaba, ang iba depressed, ang iba namatayan, ngunit kailangan po tayong maging matatag sa ating kalaban, ang pandemya. Hindi po tayo ang mga magkakaaway. Sama-sama po tayo sa laban sa pandemic na ito. Mula sa gobyerno at sa pribado, lahat tayo ay iisa lang ang hangad na puksain ang COVID-19 pandemic. Mabuhay po ang Pilipino. Maraming salamat, Dr. Herbosa. Kasama rin po natin si FDA Director General Eric Domingo. Sir, ano na pong update doon sa AstraZeneca dahil maraming mga seniors at health professionals ay nangangamba na baka hindi raw nila makuha yung kanilang second dose. At saka syempre po, yung update po dyan sa gamot na kontrobersyal na naunang naibigay po sa Bangang Aso. The floor is yours, Dr. Domingo. Unahin ko na muna yung gamot na controversial, no? Spokes, yung ivermectin. Sa ngayon po, talagang ongoing pa ang mga clinical trial dito sa buong mundo. Ang DOST sabi nga, wag na daw tayong gumawa ng clinical trial dito dahil 6 na buwan bago natin magawa yun. May mga ongoing na hintayin na lang natin ang resulta. As of now, it is an investigational drug pero wala pa nga pong matibay na ebidensya na makakatulong ito against COVID kaya hindi pa po siya kasama sa ating mga treatment guideline. At wala rin pa po kasi may nag-apply na finally for registration dito sa Pilipinas sa FDA for ito pong ivermectin as an antiparasitic at yun po ay pinoproseso na. Pero at this time, maaari po siyang ma-access ngayon dahil isa siyang clinical trial drug for COVID-19 as an investigational product. At meron pong mga ospital na, may ospital na tayo nabigyan ng compassionate special permit for that. Yun naman po mga nire-resetahan nito, basta may reseta ng doktor, ang isang possible option would be yung pong ating mga compounding pharmacy na maaaring gumawa ng gamot na siguradong pang tao po na ivermectin ang ilalagay. Basta po kailangan may reseta ng doktor at na-explain sa pasyente kung bakit binigay sa kanya yon at kung ano yung posibleng maging epekto sa kanyang katawan. But of course, yung commercially available po sa mga butika, kapag po meron nang nabigyan ng Certificate of Product Registration, doon pa lang po yun
magiging commercially available. At bawal pa rin po talaga magbenta ng gamot over the internet. No? Mag-ingat po kayo dahil di naman nyo alam kung saan galing po ang gamot na yan at kung ano ang gamot yan. Yung first naman na tanong ni Spock Sari, yun pong sa AstraZeneca, no? So Spokes, dumating na po yung mga recommendation ng WHO, ng Vaccine Expert Panel, ng ating pong Adverse Event Committee, at saka po ng mga expert natin. At unanimous naman lahat, no, na ang AstraZeneca, yung paggamit niya bilang bakuna, overall ay talagang the benefit outweighs the known and the potential risks, no? Dahil tiningnan nga natin ito mga possibility ng mga blood clotting events na nakita sa Europa. Dito sa atin, wala pang nakita yung Adverse Events Committee natin, no, na similar cases. Pero sa Europa at saka sa ibang parte ng mundo, nakita na very rare naman ito, no? Nangyayari sa 1 is to every 150,000 or 1 is to 1 million vaccinees. Kaya ang pagtiningnan natin, mas malaki pa rin ang benepisyo kung gagamitin ang bakuna. So sumulat ako kanina kay Secretary Roque para sabihin sa kanya na reiterate the benefit outweighs risk and that we should continue, no, using the vaccine para po sa ating vaccination program. Tamang-tama naman, Spokes, na padating pa lang yung next vaccine natin, siguro baka mga 2 to 3 weeks. No? So yung mga nabigyan dati, matutuloy naman yung kanilang second dose and at the same time, magkakaroon po ng panahon ng Department of Health yung ating nag-implement ng ating immunization program na gumawa po ng bagong mga guidelines. Kasi kailangan lang paalalahanan yung mga nagbabakuna, of course, that there's the possibility of this rare side effect at kung ano ang gagawin kung sakaling mayroong makita ng mga sintomas, kung ano yung sintomas na kailangan bantayan at guidelines lang po ng ating mga vaccinators kung sino ang pwede at hindi pwedeng bigyan ng bakuna ito. Maraming salamat, Dr. Domingo. Pumunta na tayo sa ating open forum, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque at sa ating mga bisita. Ang una pong tanong mula kay Laila Salaveria ng Inquirer, how is the President going to use his friendship with China to address its continued incursion in the West Philippine Sea? Does he have any plans of talking with the Chinese ambassador or other officials again to address the issue or taking other forms of action? Laila, ang larangan ng diplomasya, isang exception to freedom to information. Kung ano man ang ginagawa ng Presidente, hayaan na natin gawin niya yon sa isang pribadong pamamaraan dahil hindi naman po dapat inaanunsyo sa publiko kung ano yung mga diplomatic initiatives at hakbang na ginagawa ng Pangulo. Needless to say, kaya po yan covered by exception dahil the President must make the right decision no matter what. So let's leave the President to his devices. Napakita naman po niya na so far, in the past 5 years of his administration, we have moved from a position of antagonism with China to a position of friendship. At malaki naman po ang mapapakinabang natin ngayong nakakapag-usap tayo ng bansang China. Second question po niya, what does the palace think of a suggestion to build inexpensive structures in marina features in the Spratly Islands and pagkakaisa bank to prevent other countries from occupying these areas? We remain committed po to the codification of a code of conduct. No? So that's the direction. Third question po niya, on the phone call with President Putin, what commitment has Russia given about its COVID vaccines? Did it agree to deliver this to the Philippines early? Mamaya po magkakaroon ng talk to the people ang Pangulo. Siya na po magkukwento kung ano nangyari sa kanilang usapan ni President Putin. So this will be talk to the people tonight. Kaya po miski maikli lang ating press briefing, wag po kayo mag-alala. You will also have the President tonight. From Trish Tarada of CNN Philippines, may you share daw po your doctor's explanation about your reinfection? Was it a reinfection or remnant of your previous infection? Also, since experiencing symptoms last Monday, kumusta yung mga na-expose sa inyo during the briefing last week? Hindi ko po alam if it's a reinfection. What I know is I was admitted with a serious case of COVID, and all those that I have had close contacts with were informed at lahat naman po sila nakapag-test at harinawa, negatibo naman po. Second question niya, what's the reason behind the creation of EO129 when there's already ARTA?
Won't the faction be redundant and a waste of resources? That's intended to be complementary po. And of course, there's definitely trust and confidence in the person of former Cabinet Secretary Ibasco and the President. Sabi po ni Pangulong Duterte during his recent address na sinadya niya na hindi magpakita noong mga nakarang araw at kapag kinakantsawan siya lalo siyang ginaganahan. Ano ang response ng Malacanang to those who found the President's statement and moved to be inappropriate, especially that we are in the middle of the coronavirus crisis? Wala po kayong magagawa. Yun ang paniniwala ng Presidente, no? Lalo siyang ginigipit, lalo siyang lalaban, no? So hayaan na po natin 'yon. Estilo ni Presidente 'yon, kanya-kanyang estilo tayo. What does the IATF think of former Health Secretary and Congresswoman Janet Guerin's proposal to convert several government hospitals into facilities solely dedicated to COVID-19 cases? Is the IATF open to this? Parang gano'n naman po nangyayari kasi meron tayong primary COVID referral centers, no? Kasama po diyan ang PGH, kasama ang East Avenue, kasama ang Quezon ang Quirino, no? So we're headed towards that direction, kaya lang hindi po talaga po pwede na 100% COVID lang sila kasi may mga ibang kaso rin na kinakailangan bigyan ng atensyon. From Mela Lesmora sa PTV, question for Secretary Roque and DILG. Ayon po sa Department of Health, nararanasan na rin sa iba pang region sa Luzon ang COVID-19 surge at apektado na rin ang kanilang healthcare utilization. Is this a cause of concern for Malacanang? May posibilidad po ba ng expansion ng strict quarantine from NCR Plus into Luzon-wide? Sa ngayon po, binabantayan naman po natin ang datos at wala pa naman pong ganong conclusion ang nakikita natin. Ang talagang paglobo po ng mga kaso ay nandito sa NCR Plus. At kaya nga po ang response natin dito muna sa NCR Plus. Pero as I said po, binabantayan din natin ang mga kaso sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Pero so far po, nothing as bad as what we are seen in NCR Plus. For DILG, sir? Yusek Roque, meron tayong pinagbabatayan. Ito ay nakabase sa siyensya. Nakabase ito sa available data, no? Meron tayong mga experts na nag-aaral nito at sila ang nagre-recommend sa IATF. Ngayon pagdating sa IATF, ito naman ay pinagdidebatihan. Hindi naman yung 4K gusto natin na ilagay ito sa isang classification ay gagawin na natin, no? Ito ay pinag-aaralan na mabuti, no? So ito ay nakabase sa siyensya at sa mga datos sa Yusek Roque. Second question po niya, punuan na ang mga slots for vaccination sa mga LGU sa NCR. Ano po ang masasabi niyo rito? Paano natin tutulungan ang mga LGUs para magkaroon ng mas marami pang vaccine supply? Secretary Roque. Well, ang regular naman po ang update ni Secretary Galvez sa pagdating dito. Dumating na nga po yung 500,000 na additional Sinovac. At may inaasahan pa tayong 1 milyon na darating sa loob ng buwan ng Abril, no? Galing po sa Sinovac, and 500,000 yung kauna-unahang makukuha natin galing sa Gamaleya. Sabihin na lang natin po na habang mahigpit po o kakaunti ang supply, nagkakaroon naman po ng pagkakataon na magkaroon ng learning curve ang ating mga lokal na pamahalaan. So sa akin po, nagkakatugma naman po yan. At pag bumuhos na po ang ating supply, inaasahan po natin na kakayanin naman po yan ng mga lokal na pamahalaan. For DILG po, may approved extension na po ba sa aid distribution sa NCR Plus? Hanggang kailan na pwede? At ano po ang mga paalala natin sa LGUs? Meron po tayong natanggap na mga requests for extension. Ito po ay nanggagaling sa Region 4A at sa Region 3. Ito ay written request, pero iba-iba po yung request nila. Merong 10 araw, merong 15 days, merong 1 linggo lang. At ito po ay pagbibigyan naman namin kung talagang justifiable na kailangang extend yung pamimigay nila. Pero meron din kasi silang mga rason. Unang-una kasi yung munisipyo o kaya yung city hall ay naka-lockdown at yung kanilang workforce ay skeleton lang. So hindi matugunan lahat yung pamimigay ng ayuda.
So titignan muna natin po, meron naman tayong evaluation nito kung papayagan natin o hindi. Sa NCR, wala pa kaming natanggap na written request pero nagpasabi na po si Mayor Joy Belmonte na kung pwedeng ma-extend. Understandable po ito kasi napakaraming population ng Quezon City, marami kayang beneficiaries. In fact, sa buong Metro Manila, siya ang pinakamarami. So, humihingi din siya ng extension. So, ang sabi naman natin, mag-submit lang sila ng application or request kasi approval nito hindi lamang ng DILG, kundi pati ng DSWD at saka si SND, na kung saan kaming tatlo yung pumirma doon sa Joint Memorandum Circular. Roque. Opo. Thank you, sir. First Secretary Roque, from Lanes Capante of GMA News Online, when does the palace expect Chinese militias to leave West Philippine Sea, considering that China is supposed to be a trusted friend? Well, hindi ko po masasabi yan, no? Pero inaasahan po natin na yung malapit na pagkakaibigan natin magiging dahilan kung bakit sila ay aalis na mas maaga kaysa na mas matagal. Who are other world leaders that President Duterte is scheduled to meet to secure vaccine supply for the country? Wala pong immediate schedule na available pero nabanggit na po dati ng ating Pangulo, si President Modi, dahil isa rin po yan na major source of ating vaccines. Ang third question po niya, former Health Secretary Janet Garing said PGH has a room reserved for the President of the country and it is possible that Secretary Roque used this room. Ano po ang masasabi niyo dito? Hindi po, nasa ordinaryong room po ako. 4 na araw po. It took 4 days before I could actually enter. Na nagsimula po ako magkaroon ng symptoms, binigyan ko ng pulang timbre ang aking mga doktor dito sa PGH. And it was only when my oxygen level went down to 90 that I was asked to come in. So 4 na araw din po silang nabigyan ng timbre na baka ako po ay pumasok. Ang ika-4 na tanong niya, does the palace agree with the Chinese embassy claim that the presence of Chinese vessel in the West Philippine Sea is being hyped? Let's just say that the presence of the vessels is a statement of fact. From Red Mendoza of Manila Times to Yusek Florese, may mga naririnig na mga barangay, especially sa Manila, na umaatras daw po sa pagtulong sa COVID patients dahil natatakot sila na mahawa. Kaya yung mismong pasyente na lang po ang naghahanap ng ospital. Di ba ito ay mali? At ano po ang parusa sa mga barangay na lalabag dito? At saan daw po sila pwede magreklamo? Mali po talaga yun, Yusek Roque, no? Kaya naman nagbigay kami ng direktiba sa ating mga LGU, sa ating local chief executives, lahat ng mayors. No? Inatasan natin na dapat, at ito ay naaayon na rin sa kautusan ng ating presidente, na dapat at the barangay level pa lang yung ating intervention. Huwag na nating palakihin, dapat at sa barangay pa lamang ay nandun na yung lahat ng interventions natin. No? Kayo ay nagbabahay-bahay, kayo ay nag-a-announce na ito dapat nang gawin, maghugas ng kamay, isuot ang face shield, ang face mask, no, lahat po yun na dapat interventions. Kanya lang na meron talagang mga nasa barangay officials na hindi nakakatugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang kadahilanan ay natatakot tumugon. Pero ito po ay nakasaad naman sa ating direktiba. In fact, nandito yun sa ating RA 11332 ang pagtugon sa ating mga pandemya katulad dito, no? At sila po ay members ng BERTS, yung Barangay Health Emergency Response Team, no? Kung saan pinapamunuan ito ng even the barangay captain, no? Kaya wala pong dahilan upang hindi sila tumulong. Kung meron pong ganyan na hindi tumutulong at tumutugon, ipagbigay alam lamang po sa ating lokal na DILG o sa amin po mismo at aming aaksyonan yan. At kakasuhan natin kung talagang hindi sila tumutugon sa kanilang responsibilidad, Roque. Okay. Mula pa rin kay Red Mendoza para po kay Yusek Eric Domingo, ano daw po ang naging evaluation ng ating mga experts sa Johnson & Johnson o J&J vaccine? Na-consider po ba ang initial data sa kanilang clinical trial na ginawa dito sa Pilipinas? Yung pong kung evaluation ng vaccine expert panel ongoing pa, patapos daw po today, ibibigay na nila sa FDA.
yun pong ongoing clinical trial dito sa atin, hindi ba po, wala pa silang interim results, no? So yung ine-evaluate po ngayon ay yung mga clinical trial na nagawa po sa ibang bansa. At ang maganda naman po, bago sila natapos sa evaluation nila, na-consider na rin po nila yung balita nga ngayon sa Amerika na ini-investigate din yung possible clotting events sa J&J, no, na vaccine. So all this will be taken into consideration, and I'm told na magbibigay po sila ng kanilang evaluation report today. From Rosalie Cos of UNTV, in your Secretary Roque, in your statement yesterday, binanggit ninyo much more can be done. COVID-19 response ng pamahalaan. Ano-ano na yung mga sa tingin nyo ay pwede sanang nagawa ng pamahalaan to prevent yung COVID-19 surge? Well, sa akin po, talagang the best development is yung paggamit natin ng stay safe. Naantala po talagang paggamit niyan because of usual bureaucracy. Pero sa akin, napaka-importante po na gamitan natin ng teknolohiya pagdating po dito sa contact tracing. And I think now that all obstacles have been hurdled, mas mapapabuti na po talaga yung ating contact tracing. Second question po niya, yung sinasabi lahat ay na-accommodate ang mga may medical na pangangailangan. May hospital raw po na nasa 50 and 100 na ang nasa waiting list. Ay may namamatay ay habang naghihintay. Ano po ang masasabi niyo dito? Well, ako naman po ang aking karanasan at nandito po si Dr. Teddy Herbosa at si Dr. Eric Domingo. Pareho po silang taga-UP PGH din. Pero kaya po sa mulat-mula ang aking hospital ay PGH dahil dito po sa PGH wala pong tinatanggihan. So ang alam ko po sa lahat ng public hospitals, ganyan po polisiya. Karamihan ng mga tumatanggi po ay yung mga pribadong hospital na limitado po yung mga kama for COVID-19. Kaya ang advice po natin, contact po the One Hospital Command Center because that will save you from the trouble po of going from hospital to hospital. Masasabi naman po kung saan kayo pupunta. May data ba ang gobyerno daw po sa bilang ng health workers na sa ilalim sa regular swab test? May mga ulat kasing hindi naman daw regular na natitest ang health workers despite ng risk at exposure nila sa virus. Yung mandatory testing po ng health workers na regular is provided in a DOH issuance. No? So kung meron pong paglabag dyan, ipagbigay alam lang po sa DOH at paiimbestigahan natin kung sinong mga health facilities ang hindi nagbibigay ng mandated na regular testing for health workers. Yan po ay benepisyo na ibinigay na ng gobyerno sa ating mga health workers at actionable po yan or ibig sabihin po pwedeng magkaroon ng pananagutan ng hospital na hindi po nagpapatupad niyan. From Wang Zheng of CCTV or CL po, Japanese government has decided to discharge Fukushima nuclear accident wastewater into the sea. The leak of large amounts of radioactive materials has had profound impact on marine environment, food safety, and human health. The disposal of the aforesaid contaminated wastewater bears on global public interest and the immediate interest of neighboring countries. As a country bordering the ocean, how do you look at this issue and its impact on the Philippines? Well, I can only repeat the principles of international environmental law that I hope all countries will comply with. First principle is that we are one ecosystem. Second principle is that we are interconnected. And the third principle is that the polluter must pay. Question from Melo Acuña para po sa DILG kay Yusek Florese. Why is it contact tracing remains unideal as no contact tracers had been seen in barangays despite the surge in cases? What kept LGUs from doing their job? Yung ating pong mga LGUs ay meron din silang hinar na mga contact tracers. At kami po sa DILG ay dinagdagan namin ito. At pag kulang pa ito ay meron tayong augmentation galing sa PNP at galing sa Bureau of Fire Protection. So tulong-tulong po dito. No? In fact, pag nangangailangan, for example ngayon sa NCR at kulang yung ating contact tracers, ay kumuha po tayo ng augmentation galing sa ibang regions. Pero ang ginagawa po nila ay hindi naman kailangan pumunta dito. Virtually po, tumatawag lang sila sa ating mga confirmed cases at inaasikaso po sila. Bagamat kulang yung ating contact tracers, meron po tayong bago na ngayon, yung Stay Safe, which is digital contact tracing. So ito po ay makaka-complement
sa ating contact tracing. And hopefully, tataas na po ang ating efficiency sa ating mga contact tracing. Opo. Question po ni Melo Acuña para kay Dr. Herbosa. What measures have you to keep medical frontliners from getting burned out? Do you have stats on a medical frontliners who got the virus and died? Actually, maganda na yung statistics namin because of regular testing. Bumababa na yung ating numero ng mga health workers na nagkaka-COVID. Although nagkakaroon pa rin sila. Pangalawa, nakita namin yung burnout syndrome. Ito po ay yung mga taong trabaho ng trabaho, lalo na nakasuot ng tinatawag na PPE. Napakahirap po niyan, no? Mga several hours na hindi ka makakain, hindi ka makaihi, hindi ka makagalaw kasi para ka nandoon sa loob ng spacesuit. So, merong mga measures na ginawa. Yung sa PGH, gumawa kami ng parang mga webinar na para nakakausap ng ating mga health workers. Merong nagpe-present ng mga hobby nila. And it's had a good effect, no? Kasi parang hindi naman COVID ang pinag-uusapan nila, kung paano magtimpla ng kape, kung ano yung recipe ng ganito. So we have a lot of these wellness talks. And binibigyan din ng panahon, no? As health workers in emergency, tinututukan namin yung mga kasamahan namin na mukhang burnt out. Kasi bibigyan mo talaga dapat sila ng break, ng burnout break. So they need to take leave at irelyebo naman sila. At yan naman yung isang i-report ko, no? Maraming doktor at health workers galing po sa Region 7, parang 100 plus po yata yung pinadala dito sa Metro Manila para marelyebo naman at makatulong dyan sa burnout ng ating healthcare workers. Okay, thank you, Dr. Herbosa. Thank you, Secretary Roque, at sa ating mga bisita. Well, maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil wala na po tayong katanungan, magpapasalamat po ako sa ating mga naging panauhin, Yusek Florese, Dr. Herbosa, Dr. Domingo, and thank you, Yusek Roque. No? At dahil ako po ay i-discharge na after 6 days dito po sa PGH, papasalamatan ko lang po unang-una si Dr. Gap Legaspi, Director ng PGH, yung aking mga doctors, Dr. Villalobos at Dr. Lim sa Pulmonology, Dr. Regina Berba, Dr. Mark John Festin sa Infectious Disease, Dr. Mencio Nicodemus, Dr. Ana Arceliana in Endocrinology, Dr. Sani Abraham, Dr. Mark Sabando, Cardiology, Dr. Janus Ong and Joshua Torres, Gastroenterology. Salamat din po sa ating mga nurses, yung chief nurse natin, Lilibeth Coset, yung ating head nurse na si Daisy Policot, Florence Raus, Constance Mercado, Janus Perez, Rex De Heracion, Phoebe Balataya, Jasmine Esmundo, yung ating mga nursing attendants po, no, na Caro De Campo, Allen Dia, Agnes Lim, Aida Doria, Annie Ebuenga, Jerry Lim, Ana Villaflor. Special mention po dun sa residente who admitted me. And, of course, first day of admission po yun. At syempre, intimidated ka, walang kasama, si Dr. Rafael Rodulfo. So maraming salamat po sa mga nagdasal para sa atin at para sa lahat po ng nagka-COVID. At sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roque Duterte, ito po inyong spokesman Roque, isang COVID survivor, nagsasabing kakayanin po natin lahat itong COVID-19. Magandang hapon po sa inyong lahat.